gawin muna tayo. Ito muna ang gagawin kong content. Meron ako siling pan, aayusin ko. Ikaw muna, lagyan ko muna ng ilis eh. Yan. Parang hindi kasya, parang palpak yata na. Ito kasya pala. Walang matigas na bagay sa mainit na tao. Yan muna ating content ha. Noon muna kayo. Hindi kasya. Bakit hindi kasya ito? Ika muna, pagkasyahin natin. Kapag hindi kumasya, pagkasyahin. Yan, kasya. Yan na. Hindi bakit hindi ka kumasya ha? Hindi ka papayag? Hindi ka papayag? Hindi ka papayag. Tapos ang kaso, saan man yan, lagay natin dito. Lakas ang tunog ng plano parang may gira tapos ang kaso, bakit hindi ko masya? Hindi ka papayag? Kasya hindi ka. Ang hirap mo. Anong nangyari? Walang nangyari. Anong nangyari sa'yo? Hindi ka papayag? Hindi papayag Hindi abot. Yung isa kaabot to. Anong nangyari sa'yo? Hindi ka ba papayag? Akala ko hindi ka papayag. Ko, papayag naman sa'yo. Okay. Tingnan natin kung aabot yung isa. Dalawa na. Isa naman. Hop.
Tapos ang kaso. Yung isa. Tapos ang kaso. Yan na. Tatlo na. Pwede na ito. Doon na mas taas. Yan na naman. Diyan natin ilagay. Sira ng bubong ko pag yung pumunta ko sa bubong nasira. Dami ng tumatagas. Ito muna. Hindi pa nabalatan. Sayang. Hindi pa nabalatan. Itong sa live ito. Baka magagat ito. Makagat tayo nito. Wala nang buhay. Lagyan ng electrical tape. Natin ang electrical tape. Oh, ang aso ko kumakatok na. Teka muna, Angel. Lapit na matapos ang gawa ko. Excuse me po. Tingnan natin kung andar ba. Hindi pa tayo sure andar ba ito. Malagat ito. Kapag kumagat, kapag kinagat ako nito, kakagatin ko din. Tapos na. Tapos na siya magagat. Try muna natin bago natin i-final ang tape. Up. Tingnan nyo. Up. Oh. Ayun na. Umiikot na siya. Tapos ang kaso. I-final natin ang tape. Para hindi ayan na po. Final muna natin.
natin dito para hindi sagabal. Yan na po, tapos na po. Salamat po. Op. Yan na. Umiikot-ikot na. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye. Salamat. God bless all. Thank you. Goodbye.